Sino di... Excuse me. Wait lang sandali lang. Parang may natira pa. Akala ko naubos na lahat ng sipon ko pero nandito pa rin lahat. Ano ba naman tong sipon na to? Hindi na naman ako nilulubayan. Parang kailangan ko ng... leave. Charot, darot. Ayan, mukhang wala na. Nakakahinga na ako ng maayos at mukhang wala na akong sabit. Alright. So, eto nga, kabisyo. Tinatanong ko nga kung sino sa inyo ang mga gumagamit ng motorsiklo. Hindi gumagamit ng ipinagbabawal na droga, ha? Sino yung gumagamit dito ng motorsiklo? Sino yung mga nagmamaneho ng motorsiklo? Sabi nila, yung mga nagmomotor, sila daw ang mga tunay na loyal. Sa kabaligtaran. Joke. Charot. Uy, darot. Pero eto talaga yun, kabisyo. Napapadaan ka ba bilang isang motorista sa may bandang EDSA? Malamang sa malamang, kung ikaw ay isang rider, hindi talaga maiwasan na mapapadaan ka sa EDSA. And according to Department of Transportation, marami talagang dumadaan sa EDSA. And more than 170,000 motorcycles ang dumadaan sa EDSA every single day. At eto na nga, kung ikaw ay isang motorista, baka lang ma-excite ka sa sasabihin ko. Magkakaroon na daw kayo ng exclusive lane sa EDSA. Di ba sa EDSA merong bus lane? Meron ding bicycle lane Magkakaroon na rin ng motorcycle lane. Pero di pa sure, ha? Pinag-aaralan pa lamang po. Kasi ang dami nga daw talagang motoristang nadadaan dyan. Pinag-aaralan pa lang, so huwag ka masyado excited. Pero feeling ko naman kasi kahit palagyan ng motorcycle lane yan, dadaan pa rin kayo dun sa mga ibang lane Kasi bida-bida kayo Diba? Nakakaloka yung iba. Sige, sinabi na nga, eto na yung bus lane. Hindi pa dun nakikilane. Doon pa sa mga regular lane. Tapos minsan nakalagay na nga bicycle lane. Ano ba naman yung dumadaan yung motorcycle lane? At ang matindi pa dun, e-bike pa. Kasi bike din naman daw yun. Ay, minsan naisip ko talaga, kaya siguro ganito na yung temperatura dito sa Pilipinas kasi pinaparusahan tayong lahat. Kasalanan ng isa, kasalanan na ng lahat. Paano ba naman kasi ang papasaway natin pagdating sa kalsada? Hindi tayo marunong sumunod sa mga batas trapiko. Hindi tayo marunong sumunod sa mga signs na nakalagay sa kalsada. Disiplina ang kailangan nating lahat. Kasi kahit pa magpatupad ng maraming batas dyan, kung hindi naman sinusunod, kung hindi naman tayo susunod, wala ring mangyayari. Talaging traffic pa rin ang mga kalsada dito sa Pilipinas. Unless magkaroon talaga ng imbensyon na sinusuot na sapatos, tapos yun makakalipad ka. Yun. I think pwede nang hindi magkaroon ng traffic dito sa Pilipinas. Pero as long as marami pong bumabiyahe sa lupa, na mukhang lupa, amoy lupa rin. Charot, darot. Palagay ko talaga. Walang magiging solusyon dito sa traffic sa Pilipinas kundi ang pagkakaroon ng matinding disiplina ng bawat isa at pag-iimbento ng sapatos na nakakapagpalipad.
Charot with that. Anyway, Kabisha, I hope you're having a good day today. 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At sywa, kapiling ang mabayang naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocketera.